Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ako po ito si Greg TV. For today's video mga idol, ipapakita ko sa inyo kung saan ang mga sakayan ng biyaheng Bicol. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pinutin ang bell button. So ang vlog natin ngayon mga idol, ituturo ko sa inyo kung saan kayo dapat pumunta pag uuwi kayo ng Bicol region mga idol. So bago ang lahat mga idol at bago tayo magsimula, make sure naman po na kayo nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel mga idol. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Sa mga idol, pumunta ako ng PTEX ng last time at nag-ikot-ikot ako at inalam natin kung saan nga ba yung mga location ng mga biyaheng Bicol. So mga idol, nung pag-ikot-ikot ko at pumunta ako sa mga boat na may mga ticket area, so ang ticket boat pala lahat ng biyaheng Bicol ay nasa second floor mga idol. Ito po nakikita natin ngayon mga idol, ito po ang Ticket Boat 1 mga idol. Matatagpuan po ito dito sa second floor ng PATX Terminal. So kung kayo ay uuwi ng Bicol o kung saan man sa Bicol ay dito kayo pumunta sa Ticket Boat 1. Lahat ng Bicol na biyahe ay meron po dyan. Mga idol, ang mga bus naman po nandyan, meron po silang Bragais, Antonena, Cagsawa, Peltrangco at iba pa mga idol. So kung kayo iuwi ng Bicol, dyan po kayo sa Ticket Boat 1 pumunta. Sa second floor lamang po yan matatagpuan mga idol. Para hindi na kayo maghanap kung kayo ay bago pa lamang dito sa PATX Terminal dyan po sa Parañaque. Mga idol, ito naman po yung travel hub mga idol. Same lang po yan ang Boat 1. Halos lahat po ng biyahe dyan ay puro din Bicol. Gaya na po ng Naga, gaya po ng Cam Norte, gaya po ng Legazpi, Albay, Tabaco, Daraga o Sorsogon man yan mga idol. So lahat po ng bus na biyaheng Bicol ay meron po dyan mga idol. Tulad ng nabanggit kanina, meron din po sila dito ang Victoria, JBH, Peltrangco, Antonino Line, si Bragais, Mark Ives. Halos lahat po ng biyaheng Bicol na bus ay nandyan po sa travel hub din. So kung kayo po ay pupunta ng PATX at pauwi kayo ng Bicol, diretso po kayo sa second floor ng PATX at makikita niya po pag-akit nyo dun sa may bandang unahan ay makikita nyo agad yung travel hub. At sa bandang dulo naman po niya, nandiyan naman po ang Ticket Boat 1. So hindi po kayo maliligaw pag kayo iuwi ng Bicol at kailangan nyo magbiyahe kung hindi nyo pa alam ang mga ticket boat dyan sa PATX na pauwi ng Bicol mga idol. So mga idol, ayon sa aking pasyon dyan sa PATX mga idol, meron pong mga murang pamasahe dyan. Pinakamababa po na ang 800 pesos. Tulad ng aking sinakayan, galing yung Legazpi to PATX. So PATX man yan to galing na Legazpi mga idol. So kung kayo po ay pupunta ng PATX, make sure lamang po na kayo ay may dalang vaccination card at valid ID mga idol. At sa mga bata naman mga idol, make sure po na dala nyo po ang birth certificate 10-year-old pababa mga idol. So kung wala pa kayong vaccination card mga idol, needed po na kayo ay mag-antigen test dyan mismo sa PATX Terminal mga idol para sa inyong pagbiyahe mga idol. So ang patakaran ng PATX mga idol, kung kayo po ay positive ay hindi po kayo makakabiyahe. Pero po kung kayo ay negative sa antigen test ay makakabiyahe po agad kayo mga idol. Mga idol, kung about naman po sa pagpunta sa PATX at kung hindi nyo pa alam ang papunta rito sa PATX, mangyari lamang po kung kayo po ay manggagaling ng Pasay, Cubao o Guadalupe, ay magsakay po kayo ng carousel. So ang carousel po kasi ay diretso yan hanggang PATX terminal mismo. Diyan po ang pinakadulo ng kanilang terminal mga idol. Kaya hindi po kayo malilito. So ngayon mga idol, ang carousel ay libre pa. Pero kung mag-MRT kayo mga idol, baba po kayo ng Pasay. So hanggang Pasay, tapabi nyo lang po ang MRT. So mga idol, ayan po ang nakalap nating information about dito sa PATX Terminal. At sana po kung sa inyo ay nakatulong o nakapagbigay sa inyo ng idea po ang vlog natin ito, ay mangyari lamang po na kayo ay mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Pinitin nyo po ang bell button at i-all ito para sa bawat upload ko at mga susunod na update ay manonotify agad kayo mga idol. So mga idol, maraming salamat po sa panonood sa video ito at sana po ay may naunawaan kayo at may naintindihan about dito sa
biyaheng Bicol, sa PATX, Travel Hub at Ticket Boat 1. Sana po ay nakatulong sa inyo para hindi kayo mahirapan na kung saan kayo pupunta pag kayo ay uuwi ng Bicol at magbubook kayo ng ticket mga idol. So make sure lamang po na ang dala-dala nyo requirements ay kompleto. Vaccination card at valid ID. Kung wala pang vaccination card o hindi pa fully vaccinate, dito na po kayo magpapantay din yan sa loob ng PATX. So ayun mga idol, yan lang po ang video natin sa araw na to. Kung kayo po ay mayroong mga katanungan at mayroong gustong ipa-update about sa mga terminal, pwede po kayo mag-comment din sa baba sa comment section mga idol. At panabasa ko po yan, agad po natin gagawa ng video at kung alam ko po yung terminal ay pupuntahan ko po yan mga idol. So nagre-response po ako sa bawat comment at mag-comment lang po kayo kung meron kayong mga katanungan about sa PATX mga idol. Hanggang dito na lang ang video ito. Ako po si Greg TV. Maraming salamat sa iyong panonood at huwag po kalimutan mag-iwan ng isang subscribe at isang like mga idol. Ingat lagi at mabuhay kayo mga travelers.